anak niya na. Liblawon, wa pa dyan ko kasulay nga sa pag ang ako ang gud kalayo manggod. Gasolina ba? Oh, apil na. Mo wala ko ka. Ikaw po siya, di na po siya kalakaw lagi, siguro wheelchair ba? Gawa sa siya. Loy pa. Mugani niya. Si ako gi-insist ang mga anak niya. Dire lagi ipahilot, itagaan nga na number. Kasi may katabang ta. Namuta din lang mo saan. Tagaan ko number nimo Facebook. Ah. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of DIGOS City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong punta guys. Kung mahilig kong kag traditional Filipino hilot, first time mo ni nakita ng video tanawa o paminawag yun para sa mo ni. Mayong buntag sir. Buntag sa may kay nibalik. May kaupat mo Oh, kaupat. Sige, anak jud. Sige, kung sa mga pamatiran. Actually, ang kinindiri na ko pa ni siya. Disgrasya ni sa bike. Nakuan. Last year pa June. Niya. Nag-abroad ako. Asa ka sa abroad ka Australia. Pabalik ko karon dito. Mitchell, nang mahilot ako daan kaya para wala may mahilot. Gani. Nya kan remote Australia. Oh. Nasi kon dito, mahilot na po dito si Irvin. Katong customer na ko dre. Mo ba? Nanghilot ako sa Australia. Mahilot na po. So ana na ko kay wala man dahil. Singo nga. Kung magpahilot ko daan. Gani. Kasakit mo lang dahil sa idea kay. Ana. Di. Sa pagyan. Kuan. Wala. Hindi rin ako nga. Basta ko siguro. I don't know. Sa Marag nalay something sa mga. nay usahay niya. Ako lang ang naan ko dilo. Marag lamay na po. Kaya kinidre na fractured mo siya. Sa bike ba? Natambi. Sige. Naray time tayo nga masakit. Nilain, ako na lang mangita. Ikaw ang libahala. Sige, asa ka itong balay naman sir? Dire lang sa 3 de Mayo. Tres de Power Highway. Sa Power Highway. Power. Wala sa nasa may DIGOS to. Nanan yan. Sige, shout out sa mga silingan sir. Shout out dia sa 3 de Mayo sa akong mga friends sa South Australia kasi makakita mo ni sa Facebook. So kita-kits na lang soon. Sige, so shout out po sa mga taga 3 de Mayo Power. So, DIGOS City. O siyempre shout out sa mga taga Australia. No, nga si sir mo largahay na karong Mayo 12. No, niya shout out po sa ako ang ako pong amigo, no? Sa Australia po siya si Sir Ben Lumaan, no? Taga 3 de Mayo po na. 3 de Mayo. 3 de Mayo. Si kita rin. No, so mansa ko ka dito kay mamasura. Naguman manghilot. Wala na siya, manggupit. Naghan mo kay kana sa hindi man gyud siya daghang kay nagapangitag mga hilot. Kay ano ko naghanap og kuno mo niya man. Pahanap po. Kung kabalo pa lang mga hilot, manghilot na lang po ba? Sinala ka hilot. Yan lang ko tong kopya-kopya ko. Mga basic lang mga. Basta mga kuan man po yung mga Pilipino po. Naman din manghilot, ginagmay ana. Ana lang, so sa tapo Sir Ben, no? Kasi makita mo diha po, no, ana lang. Nang grabe ko ginab to kay pwede din mga basura-basura dito, no? Mga plastic, mga daghan. Mga yung style siya kay pagkuman matigom niya. Hatag sa iyang mga followers. Tagna. Unya kay dako naman diri sa Pilipinas. Ina yung say panghatag ng mga gwapo na sapatos, mga unused na mga bago pang mga gamit nga. Maski mga salaset kung pwede pa lang lagi nga padala ba. Nang kinagula mo kita ko na bulo yung ana nga. Haguan niya sa lami mo na man. Wala pagkuhan lang sharing. Wala man ko labot ang kahago daw. Tama man na siya, wala may labot ang hago. Ang mo kumuhatag kahatag, no? Di kay Palipay na lang po sa mga ato ra man hatag dito sa no. Wag gid ayaw lang po na lang hatag. Di na lang sakit lang. Tama maputi kapoy Pedro. Tural may kinakapoy. Kapoy kay sige higda. Inorder. Sige, so ayan shout out po 3 de Mayo DIGOS City. No, nya nasasabi tabangan na to nga mamayo iyang pamatis ko sa siyempre na sa pagkampo sa Ginoo tanang nga mabot sa kuha. Manay kamot no, may kamot po mamayo mo katop sa kamay mo. Pwede natin ginapamatis ko. So siyempre sa karon na nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel Eric Hilot and please follow my Facebook page Eric Hilot ang traditional. So ayan. So let's go. Atong hiloton na kay para makondisyon siya. Kay dugay para ba nimo balik. So ano lang. Sige, so please share sa atong video guys.
ganito, sir. Kung mama, pa-schedule po na ako to next week. Oo. Paano na, adalo na ako dali. Ito sa adlaw rin, ay taga-Tiglawan. Hmm. Na sponsor 2016, nagsugod. Yung mild. Mild stroke. Ako Ano ngayon, ka doon, sir? ako ngayon na mild stroke. Pag mga ito nga. Yan na 30 na daw ka. Manghilot ng niyagi sa iya. Estimate lang yan. Kaya kung asa ang ginaingon, adto na yun. Siyempre, gusto ko, maayaw ka naman. Ito ako ngayon, nag-gusto na ako kung bilang kasi ano lang, katingdog ako. Mawala rin mong kahit yung pusok ako. Ugma mo na yun. Ano guman ni Diamond? Ano sabay-sabay na? Isa na meron. Kuyo. Nag-indras may akong bulak. Ha? Tangan na nadabalo mo. Ito yung sir. Margin. Margin. Okay. Yeah. Daghan na ganit kong paglawan ba? Tubo. Ano kung kakuha nung sa kalayo? Ano na ba? Kuan, gikan sa DIGOS. Lugawan, 4 kilometro. 30. Kay padada to. Kuhan ko na, di ba? Mamo ng padada niya. Piblawan naman na. 30. Gikan sa Padada, 30 ka kilometro. Pag Padada to Padada to Kiblawan. 3 kilometers. Siguro eh. Layuan na. 3 kilometers so ay di ka nasa akong sa ako mo nasa mga 3 kilometers lang. Tara mga 4 kilometers na. Pero gapo na daw dalan. Oh, simentado man. Di para sa una. Di pa sa una mamaton. Simento pero liki. Nay uban na portion na mo.
Ito ba?